Good morning mga Inday. If nakikita niyo, grabe ang lamig na dito. So papunta ako ng IKEA. Hey. Nahiya ako. May tao. Ikikwento ko sa inyo maya-maya mga Inday kung saan ako pumunta. But naglalakad ako dito sa malamig at medyo maulan. Pero okay naman siya. Okay naman siya, hindi siya ganun kabasa. So pupunta ako ng IKEA. Magpapalipas lang ako ng oras hanggang sa medyo tumigil yung ulan. Tapos Google Map ko maya-maya yung bus station. Hindi ko pa alam dito. No way. So, if nagtatanong kayo, ginagawa ni Val, oy. Sino nagbabantay sa bata, oy? Ayan, naghahanap buhay. Naghahanap trabaho si Val. Uy, umuulan na. Pero andito na ako malapit sa IKEA. So, ayan, laban lang yung dahil laban. Excellent. I-off ko na muna itong mga Inday, ha? Melt my heart. Mga Inday, nagutom sa inahan. Ang buhok ko. So, nandito ako sa IKEA. Nag-snack lang ako sandali. Titingnan ko mamaya kung huminto na ang ulan. Para umuwi na din ako. Kasi yung nagbantay sa bahay si Karen, kaibigan namin. So, siya yung bantay ni Elena. Si Savi naman nasa school. Bawal magluto mga Inday. Baka mabinat. Hello! Ayan, tumigil ng ulan mga Inday, kaya naglakad na ako. May bus sana, pero pupunta pa siya sa station. So, whereas kung maglalakad ako papunta sa bus, pinaghintuan ko kanina bago ako, kasi sinundo ako kanina ni Dudong. Lumabas siya sandali sa school, tapos hinatid niya ako kung saan ako may interview. Ngayon hindi na siya pwede makalabas, syempre nakakahiya naman, kaya ako na lang yung pero nalalakad lang, as in super 18 minutes lakad. Pero kung magbabike ako mga 5 to 7 minutes, kaya rin na. Pwede kong dalhin yung bike, ipapark ko siya doon sa hinihintuan ng bus. So, ganun dito mga Inday, pag medyo malayo yung lakad, pinapark nila yung bike kung saan ka nag-stop sa bus. So, bus stop dito. And, mamaya yung kwento about sa work mga Inday. Ay, mga Inday, sinundo ko na lang si Dudong Gamay mga Inday. Andito ako sa school niya. Pero nag-antay ako sa labas kasi nagwiwiwi pa daw siya. Para isahan na lang, hindi na ako pabalik-balik. Total na lang, 15 minutes na lang, sundo time na. Ayan. Tiningnan ko sa bintana, nanonood sila ng movie, yung mga iba. Tapos siya daw nasa CR siya. Para mamaya, baka may iba pa kasi trabaho si Karen. Working at home kasi siya, so nasa bahay siya. Nagwo-work siya sa bahay, plus nagbabantay kay Elena. So, talagang big help talaga si Karen sa life namin mga Inday. Magandang hapon po mga Inday. Ngayon lang talaga ako nagka-time makapag-vlog kasi nakatulog ako. Actually, sinundo ko napakita ko pala yun sa video. Sinundo ko si Savi. Pagdating ko dito, umalis ka agad si Karen kasi may appointment. Tapos,
wala sa mood sumama si Dudong sa vlog. Ay mo. Ayan, pagod daw siya. Moments later. Buti na lang pagkadating ko mga Inday, kakapadede pa lang ni Karen kay Inday gamay. So pagdating ko tulog siya. Si Karen naman nagmamadali kasi na-late ako. Medyo na-late ako kasi maulan 'di ba? And hindi din ako sumakay ng bus kasi yung bus nga doon sa may boulevard, dadaan pa siya sa station, tapos sa station ako sasakay ng papunta dito. Sa station minsan what if hindi ko naabutan nauna antay na naman ako 30 hours 30 minutes. Sabi ko maglalakad na lang ako kasi maaabutan ko pa yung doon sa pinag-istapan ko bago ako ihatid ni Dudong. So ganyan mga Inday, struggle is life mga Inday. What? Oh, dati ba? So, binigay niya to for Elena daw. And, pati ako natulog. Buti nakaintindi tong isa. Di ba sinundo ko siya. Tapos sabi ko, Dudong gamay, matutulog muna ako. Sabi, matutulog muna ako kasi pagod si mama. Sa kapamadali, baka hindi maabutan yung bus. As in, super mabilis. Dapat 18 minutes siya nalakad na, ko siyang 14 minutes lang. So, plus, maulan-ulan. Kaya sabi ko, pagdating ko dito, super pagod. Grabe, haggard versus ang lola niyo mga Inday. Tapos, sabi ko kay Sabi mga Inday, matutulog muna ang mama ha. Kasi timing na tulog to. Sabi ko, chance ko na. Tapos, tinurn on ko lang yung TV. Nanood lang siya. Hi. Isay, kumusta po? Kumusta po? Kumasa po. Mabait ka o hindi? Opo o hindi? Mabait na bata? Hindi ka mabait? Nay. Hindi. Neat leaf. Round leaf. Opo. Opo. Yan, mabait daw. So, ayun mga Inday, pag-usapan natin, bakit ba ako napadpad doon? Ano pinagagagawa ko sa maulan? As in, mahangin at maulan mga Inday dito sa Netherlands. And, ayan, ba't sinuong ko yung ganun na weather? Sus, tinago mo, I see it. Last week mga Inday, before kami nag-meet up nila Inday Yan tsaka ni Inday Ikat, nag-apply ako na trabaho. Actually, yung work ko is same lang sa previous na company ko kasi ano din naman sila, parang sa mga refurbish na cellphone. So, ngayon sa Samsung ako, nung dati, yung inaano namin, in-screen namin is mga iPhone siya. So, ngayon, nag-apply ako sa Samsung kasi nga, mas malapit siya sa school ni Wibe. Alam niyo bang, 4 to 5 minutes lang drive ni Wibe. So, yung mangyayari is, pag hinatid namin yung mga bata, so, ayan, nasa daycare yung mga bata in 3 days. Tapos, di ba 7 days a week tayo, 4 days sa amin. So, I think okay na, okay yun. And, kailangan kong, sabi nga ni Wibe, sa January na daw. Kasi, naka-enlist yung dalawa January. So, hindi pa kami sure if papayagan kami. Pero, natawagan na ni Dudong. So, pumayag. And, pero yung pinaka-latest na available is November 15. So, yun yung time na makakapag-work ako. So, meron pa ako 3 weeks mga Inday dito sa bahay. So, ayan, bakit magtatrabaho ako? Kasi kailangan mga Inday, ang daming bayarin dito sa bahay. And, although hindi naman sinasabi ni Wibe na ganito, mag-ano ka na. Kasi yung ano nga namin is January na ako. So, parang exact 1 year simula nung nag-stop ako sa previous work ko. Kaya lang kailangan ko talaga mga Inday kasi, diba, napapadala ako kina nanay mga Inday, and ayoko naman din na, alam ko naman yung gastusin namin dito sa bahay, and kumbaga kay Wibe, syempre lahat. So gusto kong may maiambag mga Inday, plus may maiaambag na ako sa expenses dito, may mapapadala pa ako sa Pinas mga Inday. So ayun, kailangan mga Inday. So baka iniisip nyo lahat ng foreigner mayaman. Hindi. Ano lang din. Parang sa Pinas lang din mga Inday. Kailangan magtrabaho, of course, for us to be able to sustain kung ano pa kailangan ng kids namin. And kahit pa paano, makabili naman kami ng wants namin. And at the same time, mga Inday, ayoko din naman kasi alam kong pandemic ngayon. So, walang pinagkakakitaan yung parents ko sa Pinas. And gusto kong makatulong.
'Di ba? In a way, since pwede naman ako magtrabaho dito. Kaya lang, of course, si Elena. So, at that time, November 15, kasi 24 siya, June 24, so magfa 5 months. Magfa 5 months si Elena. Parang same lang din nung kay Savi, nung inano namin siya sa daycare. Hinabili namin siya sa daycare. Same lang din, magfa 5 months din yun si Savi. Hey! And, napapasalamat ako mga hindi, proud na proud ako dito kasi mabait siya. So, alam niyo ba nung pumunta kami kina Yan at Ikat, nag-sleep over kami. Mas problemado ako kay Savi kasi nagigising to, madaling araw, nagigising siya, tapos iiyak. So, yun. Buti na lang, dalawa yung dinala kong ganito. Nung pumunta kami dito, nung umiyak, sabi ko, testing ko nga, ilagay ko dito. So, ayun, tumahimik. Gaganon. Pero in fair, kahit hindi na siya, yung gabi na lang na yun, pero hindi na siya gumagamit ngayon. Like kanina nakita niyo, binigyan niya kay Elena. And good news nga pala mga inday. So isang good news to. So another good news na refund po yung binayad namin sa driving school ko. Ayan. Actually hindi sila umaano sa tawag ko kasi nga siguro naka-registered yung number. Tapos tinawagan sila ni Wibe. Ay, buti na lang sinagot mga inday. So, ayun, hindi ko alam if totoo may sakit daw siya. And kaya hindi siya na. Pero kasi pag may sakit, mabilis lang talaga mag-text mga inday, Valentina or Val, hindi ako ganito. 'Di ba? One text is okay para malaman namin or much better tumawag para alam namin yung dahilan. Hindi yung nakanganga kami. Tapos, pag nung nakadalawang text ako, plus si Wibe din may voice message siya. And, walang response mga inday. Kaya, inisip na talaga namin na scam kami. So, buti na lang na-refund siya. And, yun. Medyo sa compute ko lang kulang, pero okay na yun. At least na-refund. Kulang, parang, yung inano nila is, kinumpute nila is 4 hours lahat. Pero parang yung sa sa list ko 3 hours lang. Nakatatlo lang kasi nga hindi yung pang-apat hindi siya natuloy kinancel kasi may sakit daw. So ayun mga inday. So ayun ang buhay. Kaya sumakit ang ulo ko nahiga ako sa pagmamadali. My gosh, kasabi ko lang na hindi siya gumagamit. Tapos ilagay mo dito sa table. Okay, binigay niya. Paano din to papansin. So, ayun mga inday, time to kayod mga inday. Kasi kahit napapansin ko naman talaga, kasi syempre may access tayo sa pera. And puro labas. Kung may nasisave man, parang lang din. Tapos, pag kailangan na wala na talaga na gagastos din. So sabi ko, ayan, hindi ko susundin yung January na napag-usapan namin. Gusto ko mas earlier para at least nakakahiya din naman sa dami na gastusin namin, tapos sasabihin ko magpapadala ako sa ko. Hindi ba nakakahiya kahit sabihin natin na asawa mo pa yun, pero kasi nakikita ko yung mga lumalabas na pera, yung bayarin lahat ng bayarin kasi siya. So, syempre, sino pa ba? Di siya talaga. So, nakikita ko talaga yung gastos. Kaya sabi ko, gusto kong, mag-start ng mag-work. So, sacrifice na lang muna. Anyway, para naman to sa kinabukasan ni Elena at ni Savi. And, yun, may bayad, syempre silang dalawa, pero dahil ganito kasi yun, pag both parents are working mga inday, tumutulong yung government. So, may nire-refund sila kahit paano. So, win-win situation pa rin mga inday. Stop? Eat? Hindi po. Leave? Opo. Leave? Hindi! Hindi ka mabait? Hindi mabait? Opo. Oy, Nene, that is Nitlo. So, ayun na lang muna mga inday. That's all for today. And yung mga chika-chika natin. Thank you for watching. I hope makapag-vlog pa ako kahit once a week na lang, no? And thank you for watching. Sana po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and pakihit po yung notification bell para pag may mga bagong video kami, mabilis po kayong ma-notify. Thank you! Ingat po kayo lagi. Bye! Say bye-bye!
Come here, come here. Papa. Ay, here the camera. Laging sinasama talaga eh. Papa. Ingat po kayo. Ingat Po kayo. po kayo. Ayan. Bye. Pa.